akin? Ang magpapansin nun? Aga may tatalot? Impayos ko yung buhok ko, takilutar-kutar yo. Aki impayos mo niya eh. Tabali-bali namin pagkali. Bali-bali. Bali-bali putor-putoran niya eh. Tanaman nyo ay. Antikan mo? Antikuan nyo ma. Inisip ka. Wapo ka kumo, naliwa kang tila. Magana kayo mo no. Aliwang kutar suka aliyo. Ninin ko pa, tayo payos mo buhat. Pipirdiin mo ba sa kwartang. Aga mas apirda agad si kayo. Paano makitibida eh kwan nyo. Pero siningiliw ay 200. Aga, maungla ko mo sa barbershop. Ta 50 laba. Takanan mo lang lamang may bayar mo 200. Isaliw ko'y siram. Siram. Taraman ko nyo ah. Papagay yung lanang tatanggap ikargay rate balo. Ninin ko ate buk mo sirin. Kulabay. Sige, kamamangan. Tama. Ayusan ko magano. Kung may tanamang pagyan, mampagrafting at amo. Kasi bali-bali no, maya-maya kulur, walay duyaw, ang puti, ang bala-bala nga, kantura. Aya, kala sushi. Ayan, malapit yan. Mampagrafting taka, wala yung paway dyan asulay, wala yung asul, duyaw, ang puti, kantura. Hindi, mamura man amoy mampagrafting, 200 labat. Isabay ko na may panaliwang kita ba, tanggapulita ba mi? Portati, pag-grafting ta ka. And maybe I'm losing it 'cause lately I've been writing love songs to a boy without a name. So here's to someday. I'm kinda over all the talk. Miss Independent never worked for me. Diyak lah ito. Ang putang di manay. Kalupa man ay limin ho? Agaylay, sa ito ah. On, limin ho. Das. Boyak magano ta, mga liwat na taba. Minsan ipag-grafting ko yung tanaman ko ay. Ganditan nyo ah. Utas manaya ah. Ay siya naman na yung grafting tig tanaman nyo. Pinan-aralamitan. Hindi ka ba yung ikarga? Mangga. Unti. Papayas. Kalawakaw ka. Siyempre ka para to. Dumang kulay labat. Lulukon takila ba? Siya lang to ah. Gapayudi. Ipaningnan ko may certificate code grafting. Anton certificate? Tanga. Certificate. Bahala ka lang dyan sirin. Mga labat na taba. Sige, sige. Mantiwala kay chat. May numay laba ay. Gabay dadi. Kargang ko'y bugambilya. Numandrosas. Rose. Sumpaway. 15 minutes later. Anto sanay, okay la? Okay? Okay, ito agawa. Kaya gaya kay Jason. Diyos ko! Aling mo nang kulam eh. Kulam nyo tawa. May tibang kula. Kapan sali ko laba niya karuman, anak! Karuman laba! Mantanang baka mo tibanaya. May naral me.